Yun, ako nga pala ulit si Gorby Exotics. Meron tayong pag-uusapan, sobrang mahalagang topic para sa mga hobbies na medyo makukulit. So yung iba kasi medyo hindi natin alam kung sinasadya ba nila or trip lang nila. Bago pakita sa inyo, mayroon lang ako kailangan sabihin muna bago pakita sa inyo kung anong SP to. Ito ay aking tinago ng sobrang habang panahon. Di ba sobrang haba? Siguro mga 4 to 5 years ko na siyang hawak. Exclusive lang at hindi ito for reproduction. So hindi ko to binibreed. Walang breed na nangyari. Walang attempt. Nakaka-attempt, no? Pero hindi talaga kailangan gawin to. Dahil ito ay nasa susing pinagbabawal ng ating cycle, lalo na sa life cycle nila. So, respeto sa kanila kung ano man tong SP na to. Ang ipapakita ko ngayong gabi ay ang Brachypelma genus. Nawindang naman kayo sa recent changes, ano? Shoutouts nga pala kay Jorge Mendoza ng Mexico, taxonomist natin who specializes sa Brachypelma genus sa recent sa isang mapakalaking publication ng kanyang pag-aaral. So, shoutouts, brother. Continue tayo sa video. Itong SP na to ay sobrang kailangan nating pag-usapan kasi maraming gumagawa nito ngayon. Lalo na yung mga newbies or mga hindi natin kilala na gumagawa. At sorry sa mga matatamaan na dahil sa... Hindi ko alam eh. Siguro talagang kailangan fulfilling siguro sa kanila. Papakilala ko muna siya sa inyo. Ayan. Sige. So, inalis ko na yung blur at nakatutok siya sa hindi nyo matanaw na kung anong SP. Kung tutuusin, sobrang gandang SP nito. Nakikita nyo naman ang mga colors niya sa kanyang femur. Sobrang itim ng femur at naghahalo yung metatarsus niya na kulay. This one is isang produkto ng crossbreeding. Hindi kayo nagkakamali. Ito ay produkto ng crossbreeding. Nakuha ko ito way back 2013 I think, sa isang hobbyist na... naisuplong sa akin. So, sinumbong ito sa akin. Hindi ko nalang papangalanan at ito yung nananahimik na rin. Wala na rin sa ating hobby. So, pag mapanood mo man to, ito yung natira sa mga nangyari noon. May nagsuplong sa akin na mayroong crossbreeder around, hindi ko na rin sasabihin kung saan. So, ako bilang admin, simula pa noon, ay hinanap ko ito. Itong taong to. So, akala nyo trip lang to, pero ayan o, tinuturo ko pa. Buhay talaga yan. Produkto to ng isang crossbreeding, cross-species breeding ng Brachypelma hamori at ng isang Brachypelma boemi. So, Mexican red ni cross to fireleg tarantula, Mexican fireleg. Nakuha ko ito sa isang abis na nag-attempt mag-crossbreeding, kaso naging successful yung kanyang crossbreed project. Kinausap ko siya personally, hinarap ko siya, so tinatago ko lang siya. Ilang taon na rin nakalipas, marami sila. So far, nasa 5 to 6 pieces yung nakuha ko na rescue ko sa kanya. And... siya na lang ang natitira. Ano ang disadvantages, no? Makikita mo yung water dish niya. Nasa sukat na nasa 2 inches yung water dish. So, ayan siya. 6 years, ganyan siya kaliit. So, ano yung mga disadvantages? Makikita nyo naman, napunggok yung SP. Nag-mature siya, pero sobrang liit niya. Gawa nung sa crossbreeding, something sa genes, no? Hindi compatible. At makakasira to sa life cycle nila pag naipakalat. Itinabi ko siya para pag-aralan yung kanyang behavior, temperament, kung paano mag-molt, kung makunat, kung slow grower or fast grower. Yun lang. Nakuha ko to na rescue sa kanya. Pinersonal ko siya. Sabi ko to, laki na yan. So, hindi ko yan i-reproduce. Mas safe sa akin to kaysa sa'yo. Hindi naman sa pag-ano, no? Kasi ikaw nga tinry mo i-gawin eh. Yun lang, mapapayo ko sa inyo, huwag mag-a-attempt ng cross-breeding or cross-species breeding kasi pinagbabawal ito, lalo na ng mga sarili-sarili natin at hindi natin ito ginugusto. At ito ay nangyayari lang sa wild. Nangyayari lang to sa wild. Hindi may iwasan to sa wild. Kaya natin sila dun mag-ganon. So, sa atin, huwag natin ito i-try kasi masama ito sa kanila. Lalo na pakananyo. Yung mga nakapag-try dyan, yung mga matatamaan, sorry na lang, sapul tayo. Yung nakapag-try dyan. Ang may papayo ko lang sa inyo, pag napanood nyo tong video na to, kung meron pa kayo dyan ng mga tinatago, i-PM nyo lang ako, no? Sa abi na to, tao ako kausap, tao ako umaharap sa inyo. So, kung meron pa kayo dyan, ibigay nyo na sa akin, ako nang bahala. Huwag nyo na lang ibenta or produce sa market or kung kanin-kanin nyo ibigay. Baka mag-trigger kasi ng... For example, ito, mapaparisan ng isang pureblood na hamori. Di ba? Sobrang pangit. Iko-cross mo sa hamori to, so lalabas sa mga slings. Ang pangit. Magiging produkto tayo ng crossbreed, especially sa Brachypelma genus. Na which is, nakita nyo naman, pinaghihirapan sa ibang bansa. Mapublish lang. Sobrang dami, nakakatakot na mga revisions, na mag-aaral, na mga puyat. Pero tingnan nyo naman, tayo lang pala sisira, no? Hindi nila alam. Kaya tinagalog ko eh, kasi baka maintindihan nila ako.
Pero props pa rin sa mga nagmamahal ng genus na to at patuloy na sumusuporta sa genus na to, nagmamahal, nagko-collect. This is the last dying breed ng crossbreed na to. Shoutouts sa mga gumagawa. Uulitin ko, kung meron kayo mga natitira dyan na hindi kayo sure, na SP, undefined, mislabeled, unknown, undescribed, kung ano man yan, na brachypelma, kakaiba, itsura, itim yung ganito, itim pula yung carapace, ibigay nyo sa akin. Siguro naman sulit na sulit yung kwentuhan natin, no? Dahil pinakita ko sa inyo itong isa sa mga tinatago ko. Isa lang naman yung aim ko kung ba't ko nilabas to sa public kasi para mabigyan tayo ng aral. Manurture natin yung totoo. Doon lang tayo sa totoo. Huwag tayong mag-crossbreed. Huwag tayong mag-attempt na gawin to. Kasi tayo rin mahirapan, no? Pag lumaki yung mga grow-outs na i-crossbreed nyo, tayo rin mahirapan. Kayo rin. Papa-ID nyo, bibenta nyo. Yung bibentahan nyo, magpapa-ID. So, nakakahiya. Pag dumating to sa international, nakabalitaan nila. Especially, marami tayong tropa doon. Yun lang. Sobrang salamat sa panonood. At medyo na-observe ko naman yung kanilang behavior. Ito ginawa ko para maging announcement sa lahat na crossbreeding is not a fantasy. Sabi nga nila, NBA fantasy. Sa NBA, dyan nagpupunta sa fantasy yung mga draft, yung mga hindi mo inaasahan. So, bagkus makasira, magtulungan. Ako nga pala ulit si Gorby Exotics at pasensya na kayo. Ito lang muna ang may ambag ko sa ating vlog session. Pag napanood nyo to guys, pakikalat nyo. Spread the word. Isang awareness na bawal ang crossbreeding. Siguro panahon na to para matigil din to sa mga nagbabalak at mga tahimik na meron nito. Shoutout sulit sa inyo sa mga gumawa. Pakibigay nyo na lang sa akin. Ako nang bahala. Hindi ko sila papatayin. As time goes by, may matututunan tayo. No? May mga lalabas pa dyan na ibang vlogger. Support nyo lang. Sholto Exotics. Yan, mga bagong vlogger natin na sobrang malulupit din ang content. Yung iba, babawian ko na lang sa susunod na shoutout. Shoutout sa mga kuya ko sa vlog. Sila yung mga kuya ko sa vlogging. Sila yung tumutulong sa akin, si Exotic TV. Shoutouts pare. Salamat. Laking tulong ng ginagawa nyo. Sobrang magaganda yung content. Feeding lang, mag-enjoy kayo. Makawala yung stress mo eh. Panoodin nyo sila. At saka mga kalungkutan, no? Si Schizo Pelma. Kasalukuyang nag-enjoy sa kanyang vacation leave. So, shoutout sa mga tropa dyan. Yun lang. Happy keeping. Keep it stealth. Corby Exotics. Maraming salamat sa panonood. Bawal ang crossbreeding.